Madalas ka bang bumiyahe with friends? Dahil high stress ang travel, hindi may iwasang nagkakatampuhan o nagkakapikunan kahit na BFFs mo pa yung mga kakuyabit mo. Wala naman kasing perfect, di ba? Pero ano nga ba ang mga pinaka nakakairita kapag nagta-travel with a group? We asked our teammates and friends and isi-share namin ang 5 sa mga kinaiinisan nila in a bit. So, stay tuned! Hey there, poor traveler. I'm Vince. And I'm Yosh, and dahil nga ang nakakainis na side ng traveling with friends ang pag-uusapan natin ngayon. Meron tayong special guest. Please welcome ang walang kwentang podcast queen, Miss Antoinette Hadaune. Hello! Welcome. Hello! Today, let's talk about yung top 5 pet peeves natin kapag nagta-travel with friends. Yon. So, mag-share na rin tayo ng tips kung paano may iwasan o masasolusyonan yung mga conflict kapag nagta-travel. Kasi tayo, sanay tayo na mag-travel with friends. But before we begin, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and hitting the bell icon for instant notifications para sa aming mga future uploads. Number 5. Nangungutang tapos hindi nagbabayad. Kasi, di ba madalas, kapag ka nagta-travel tayo, may laging magsasabi na parang, uy, sige, ikaw muna. Oo. Naiwan ko yung wallet ko sa hotel. Or kahit hindi naiwan, parang kasi mas mabilis, di ba? Kasi minsan, lalo pag sa ibang bansa, parang hirap Yung naman magbibilang-bilangan kausapin. pa. Oo, na parang isi-split yung bill, gano'n ng bonggang-bongga. So, usually meron laging isang, either mag-volunteer or ina-assign na credit card muna niya o cash na, tapos mamaya na lang tayo babayaran. Tapos hindi magbabayaran. Oo, makakalimutan. Pero actually, ako din, minsan nakakalimutan ko rin magbayad. Hindi, pero hindi, parang nakakalimutan, hindi dahil ayoko magbayad Oo. Parang nakakalimutan lang talaga. Tapos, dati kasi naiinis ako na parang may mga friends na sobrang anal sa pagsisingil. Tapos parang nung na-realize ko, nung ako yung inutangan na hindi nabayaran, parang nami-miss ko yung mga ganung kaibigan. Diba? Parang tama yun. Kasi actually trivia, pwede kasing magbayad nang hindi ka sinisingil. Para sa hindi nakakaalam. Oo, kasi minsan hintay natin din no, Oo. na may masabi pang masasakit na salita bago magbayad. Ang madalas nating naririnig is, babayaran kita pag uwi. Uy, besh. 2 years na tayong nakauwi. Hindi ka pa rin nagbabayad. Pero hindi mo na... Kasi pag ganun, sobrang nakakahiya ng maningil. Siguro, sabihin nyo nga, ako lang ba yung ganun na parang kapag inutangan ako pa yung nahihiyang maningil? Parang usually nga, kung sino pa yung pinagkautangan, siya pa yung mas nagpapakumbaba na, uy, okay lang ba? Naalala mo yung, siya pa yung nahihiyang banggitin. Tapos kung sino pa yung inutangan, siya pa galit. Diba? Kasi ako, dati nagtrabaho sa airline as consultant. Alam ko agad kapag may sale. Wala akong like special rates or whatever. Pero dahil alam ko kung kailan magkaka-sale, ready ako. So handa ko na lahat. Tanong ko na yung mga friends na parang, uy, sasama ka ba sa ganyan, blah, blah, blah. So ako yung magbubook, tapos credit card ko muna. Tapos hanggang sa tapos na yung trip, hindi pa nila nabayaran yung pinang-book ko dun sa aeroplano. Tapos nahiya na akong maningin. Kasi parang, ganun ako. Ang dali na. I think, guys, utangan na natin siya. Kasi kinakalimutan niya. Hindi ko siya kinakalimutan. Nahihiya lang akong maningin. Oo, pero ibig sabihin, hindi ka na nga nila babayaran. Hindi, pero... Laban ka, te. Yun nga yung malala kasi minsan yung pinapautang ko, kasi hindi nga tayo mayaman nung time na yon. Wow, mayaman na ngayon. Minsan yung pinautang mo, hindi rin naman siya excess na pera talaga. Parang may paggagamitan ka din talaga nun. Pero hindi ko alam, basta ako yung type na nahihiya talaga akong maningil. Sa mga katulad ko na medyo nahihiyang maningil, meron akong discover na feature ng app na pwedeng gamitin. So itong Lista app, meron siyang utang feature na pwede kang maningil na parang impersonal. So kunyari, pinautang ko si Tonet ng 3,000 today. Yan. So enter ko 3,000 tapos mano-notify ka na pinuutang kita. So yan, so na-record ko na. Na-receive ko na. Na-receive mo?
Sabi niya, ganda mo today. Joke lang. Ito, hello Antoinette, ang inutang mo kay Yosh ay pala ako sa tong... Ito ay munting paalala na bayaran ng yung utang ayon sa inyong napag-usapan. Yun. Yes. So, nung umutang siya, pwede ko siyang ipasok para hindi ko makalimutan. Kasi nga, pwedeng nakalimutan ko. Pero, kunyari, nakauwi na tayo kasi sabi niya, babayaran niya kapag nakauwi na. Pwede ako mag-trigger ng isa pang message para singilin siya. Pero, yung message na makukuha mo, hindi galing sa akin, di ba? Galing sa lista, PH. So, very impersonal siya. So, hindi nakakahiya. Ang mahirap kasi sa paniningil, yung pag nagko-compose ka na ng message, hindi mo Oo. alam paano siya sisingilin. Ano yung mga words na gagamitin mo. Di ba mga ngamusta ka muna? Oo. Uy, friend, kita ko may bagong ka-cellphone. May utang ka? Alala mo, te? Number 4, laging may hinihintay. Oo. Syempre kasi, di ba, pag barkada trip, yung isang room lang, pero 4 kayo, 5 kayo sa room, extra bed, 2. Syempre, pila kayo sa Banyo. banyo. Or minsan lang kasi may mga tao na ang hirap gisingin or laging pahintay. Yung minsan yung nakakainis, yung wala naman, kanina pa siya gising, wala nang tao sa banyo, pero andyan lang siya, cellphone lang siya dyan. Yung mga pa-picture ng pa-picture, parang ang ganda na ng mga shots mo, pero pwedeng kunan mo ako ng isang angulo pa. Yun ako, guilty naman ako doon. Kasi nung medyo hindi pa tayo pumapayat, ang hirap maghanap ng magandang anggulo. From the point of view rin ng stranger na kasama mo sa isang tour, Hmm. mas nakakairita sa akin yun. Yung hindi makaalis yung service nyo kasi, di ba pag may sinusundo galing sa iba't ibang hotel, ikaw on time ka, tapos dahil may na-late na isang sinundo, late kayo lahat. Oo. Tapos dahil nga, pag sa Pilipinas, mapagpasensya, di ba? Yung parang, ay hindi po, 5 minutes na lang po ganyan. Dahil nga Filipino time tayo. Pero actually, sa ibang bansa, nakakahiya yung ganun. Merong isang beses na napagalitan kami. Kasi nga, naiwan yung ganito, ganyan. Eh sila kanina pa gising doon. So, parang ano tawag yun? Punctual. Or respect other people's time. Hindi lang kasi oras mo yung nakasalalay sa tour. Kasi pag ganon, kuha ka na lang private tour. Yaman ka? Hindi, di ba? Makibagay ka, te. Makisama ka sa iba. Lagi kong sinasabi, kahit sa mga pamangkin ko, ganyan, ng mga maliliit, na yung effort, nababawi. Yung pera, nakikita ulit. Pero yung oras, hindi mo na yun mababalik. And madalas, kapag sa travel, sobrang important nung time. Like, kunyari, sunset. Ang sunset, di ba, ang ganda niya, pero sandali lang siya. So, kapag na-miss mo yun, sayang. Number 3, ang hirap mag-budget and divide ng expenses. Divide. Nangyayari din ba sa inyo na kapag nagta-travel kayo, yung hindi nyo alam kung saan napunta yung pera? Yung parang, ito na lang yung pera ko. Saan to napunta? Lalo na kapag foreign currency, di ba? Hindi mo alam kung saan napupunta. Or pag lumabas na lang yung credit card bill. Diba? Pag lumabas yung Gulatan. credit card bill. Totoo. Kasi kanina, pinag-usapan na natin yung Lista app. Actually, yung totoo niyang function is ginagamit siya para mag-track ng expenses. So, originally, ginawa siya for sari-sari store owners. Ginagamit siya sa inventory. Pero, ang na-realize namin is yung Lista app, sobrang useful niya for travelers. So, kami, ginagamit namin siya para i-track yung expenses namin kapag nagta-travel. So, kunyari, ilalagay lang namin, ang budget namin for this trip is 10,000 pesos. Para hindi kami nagugulat na, ay, ubus na, saan mo dinala? Ganon, baka kung anong binili mo. Ilalagay ko lang doon na, yung train ticket is ganito yung presyo. So, ilalagay ko. So, properly documented and accounted for lahat ng expenses. And makikita natin na ito na lang yung pera natin. Ito na lang yung budget na meron tayo. Tsaka yung kunyari, dinner, tapos andyan na yung bill, parang ang jahe. Kanino tong chicken inasal? Ay, sa akin. Kanino tong kaldereta? Sa akin, ganun. So, ang ginagawa namin, kapag nagta-travel kami with friends, meron kaming common fund. Okay. So, kunyari, magbigay ka ng 3,000, magbibigay ka ng 3,000, magbibigay ka ng 3,000. Tapos, yung 9,000 na yun yung budget namin. Tapos kapag nagta-travel kami, doon kami kumukuha ng mga kailangang ibayad na common sa aming lahat. So, kunyari, entrance fees. Siyempre, yung entrance fee ko, hindi naman yung babayaran mo na entrance fee. So, doon namin kukunin. Tapos, kunyari, sa meal,
Minsan naman kasi, hindi naman tayo kanya-kanya ng in-order eh. Minsan, di ba may group, yung parang good for 2, good for 3. So, yon hindi na namin siya iniisip na on the spot sa restaurant, o magbibigay siya ng 100, magbibigay 100, magbibigay siya 100. Buti kung madali nga yung 100 eh, minsan 112.25, kagulo ka pa. Pero, ang ginagawa namin, basta kukunin namin sa common fund, yun na yun. So, ginawa siya for sari-sari store owners, pero even travelers, whether group man kayo or solo, pwede nyo pa rin siyang magamit to track yung expenses nyo habang nagta-travel. Number 2, hindi marunong mag-compromise ang iba. Feeling ko yung pinaka-challenge kapag ka nagta-travel ka with other people, not just with friends, even family, even jowa. Pero mas nagiging litaw siya kapag with friends kasi mas marami kayo and mas iba-iba yung personalities nyo. And hindi mo maiiwasan minsan, may nagka-clash in terms of taste, in terms of budget, and in terms of ugali. Iba't iba tayo ng budget per person. Sa isang barkada, merong nagta-travel na YOLO, na nag-ipon ako ng marami, may dala akong pera, pero meron naman talagang grepa, yung pinag-ipunan ko to, pero ito lang talaga yung pera ko. So parang, minsan doon mahirap mag-decide. Kasi kunyari, yung isa gustong makakain sa ganitong restaurant kasi ito talaga yung pinunta niya. Kaso, nagpas naman sa budget ng isa. So parang kailangan yung mag-usap na hati na lang ba tayo sa isang order para pareho tayong makakain kahit hindi naman talaga siya nasa budget ko. Kahit nga sa amin dalawa lang ni Vince, nangyayari sa atin na parang meron siyang gustong puntahan, ayaw kong puntahan. Minsan naman, hindi siya kasalanan nung dinepend yung sarili ng other person. Minsan kasi, kunyari, hindi mo na talaga kayang maglakad. Diba? Tapos parang, sige, diba, what if hindi mo na talaga kaya? Hanggang dito lang yung kaya mo. Alam nga naman, pilitin mo, bubuhatin mo ba siya? Ano bang kaya mong gawin? Wala, diba? Wala ka namang magagawa. Naalala ko, yung trip natin with Grace, Southeast Asia, nasa Cambodia and Thailand tayo. Siya kasi, diba, hindi siya mahilig maglakad. Pero mahilig tayo maglakad. Pero siya, magpapaiwan siya sa isang lugar, pero hindi niya kami pinipigilan na parang, hanggang dito na lang tayo. So, yung gagawin niya is, sige, gora kayo, balikan niyo na lang ako dito after like 30 minutes or so. Basta ganun. So, feeling ko yung pet peeve na sinasabi mostly is kapag ka merong hindi marunong mag-adjust. Yes. Yung parang gusto niya, yung listahan niya lang lagi yung nasusunod. Tapos kapag hindi na-tick off lahat ng nasa listahan niya, parang nagagalit siya. Ikaw nagbayad din ng trip ng lahat, di ba? Oo. Pero kung siya lang yung nagbayad, Pwede. Or kunyari kasal niya, bridal shower, ganyan, pwede. Pero, syempre hindi naman ganun lahat. Parang, I think, sa barkada namin, yung unang out of the country trip namin, kami nun, parang 12 kami. Dami ha. Dami namin. First time naming lumabas talaga ng bansa. Pero dun sa 12 na yon, minsan meron kaming yung isa gusto bungee jumping. Pero yung bungee jumping kasi yung mga yamanin. So, dun kami sa surfing. Kasi, diba, tiwa-tiwa ka lang dun sa dalampasigan. Kahit wala kang pera, nood ka. Yung isa, coffee shop. Sige, go kayo sa coffee shop. So, parang tingin ko, depende yun sa pagkakakilala at yung respeto nila sa gusto ng isa't isa. Kasi habang dumadami kayo sa isang grupo, lalong nagiging mas mahirap mag-decide. Pero kailangan i-accept natin na hindi tayo lahat talaga pare-pareho. So, tanggapin natin na pwedeng maghati yung grupo. Hindi sa lahat ng oras, kompleto ang group picture natin. Pero ang maganda kasi sa group namin, parang may mga times, alam naman nila ako na nagbi-video. Pag nag-aya ako na parang, punta lang ako ng station 2, mag-shoot lang. Gusto niyo sumama? Hindi, sige, ikaw na lang pumunta doon, okay lang. Tapos may mga moments din na, kumari, ikaw naman yung nag-ayak na gusto mo pumunta ng Jonas. Kahit na hindi naman nila masyadong bet. Hindi Jonas. Kahit hindi naman masyadong bet, parang gumago pa rin naman sila. So, parang yun, yung may tamang balance. Feeling ko yung lesson dito is walang pilitan. Malaki ang madudulot mo dun sa kung magiging maganda experience na yun or hindi. Parang, kumbaga, wag kang party pooper na parang para sa kanya, kunyari, first time niya makapunta sa lugar na to, ikaw,
third time o fourth time mo na. So, parang nag-iinarte ka kasi nakapunta ka na doon. Remember na isa kayong grupo na kapag merong isang kakairita sa trip, ikaw mamaya laman ng group chat nila. Nawala ka sa group Oo. chat. Kasi 'di ba, minsan adjust tayo Hindi lang sarili mong happiness. Pag napapansin mong hindi na sila nagre-reply sa group chat nyo, meron na silang ibang group chat. Oo. Ikaw yung Kasi topic. ikaw inarte ka. Di ikaw na nakapunta dito pang 5 beses. And number 1, hindi natutuloy kasi drawing lang. Yun. Kaya nga nauso yung drawing na term, di ba? Oo, Kasi naging totoo. phenomenon, naging phenomenon yan na laging husto lang sa plano, sa drawing lang, pero hindi nahukulayan. Yung magkikita kayo, mga magbabarkada, tapos sabihin nila, uy, gusto mo mag-Hong Kong naman tayo, ganyan. Tapos syempre, ayaw mo maging party pooper, ayaw mo maging KJ, ano ka lang, sige, ganyan. Lahat kayo, go. Pero pag naghiwa-hiwalay na kayo at nag-start nang mag-sink in sa inyo ang reality ng buhay, na meron ka pang babayaran, and meron kang anak na papag-aralin, and meron kang trabaho na hindi ka pwede mag-leave, unti-unti kayong nalalagas, or unti-unting lumalapit yung destination nyo. Sabi nila yun daw yung common sign kapag lumalapit yung destination nyo, ibig sabihin drawing lang yan at hindi na yun matutuloy. So kung dati Hong Kong, tapos naging Boracay, tapos naging Puerto Galera, tapos naging Batangas, MOA na yan. Medyo complicated. Feeling ko yung drawing na phenomenon ay kailangan nyo ng sariling episode kasi medyo complicated yan. Kasi ang pet peeve ko about drawing is yung magsasabi ka na gogora ka pero wala ka naman talagang balak. Kasi nakakairita siya sa side nung nag-ayos. Nagplano. Oo, nagpaplano. Kasi sa grupo namin, bilang travel vlogger, laging ako yung nag-aayos. Ako yung nag-build ng itinerary. Tapos, laging merong hindi matutuloy. So, minsan kasi yung pag-back out, may effect yun sa group. Mas magmamahal or nabook na yung ticket. Diba? Naalala mo yung natin, yung sagada natin. Back out ako? Hindi. Pero marami nag-back out. Nag-start tayo parang mga 10. Tapos, ang daming nag-back out. Pero, nabayaran ko na yung van. Oh no! So, ang mangyayari is, kung 4 na lang tayo, yung cost ng van sobrang mahal for us. And nung time na yon, di man tayo. 6 na Wala nga lang tayong tayo. pera. So, ang ginawa natin is naghanap tayo ng iba pang pwedeng sumama. So, doon pumasok si Ces, si Celine, para lang makabawas man lang dun sa, parang yung share mo per person. Totoo. Yun. So, yung mga ganun, yung pag-back out mo, hindi siya kasing dali ng parang, ay, nawala lang ako, hindi naman nila ako mamimiss. Pwedeng hindi ka talaga namin mamiss. Pero, yung cost, May lumaki. repercussion sa pera. Sa pera, sa time, sa mga kausap. Kasi hindi rin naman pwedeng mag-back out tayo dun sa, nag-yes na tayo dun sa tour operator, hindi na siya tumanggap ng ibang clients. Tapos biglang baback out tayo, ka-cancel na natin yung trip. Nakakahiya naman yun, wag ganun. Pero at the same time, kailangan din nating intindihin na baka naman, meron nga talagang reasons kung bakit hindi nga sila makakatuloy. Pero sa akin, kung yung sa mga hindi tumutuloy pero naplano na, sana meron silang decency na sila yung hahanap ng kapalit nila. Kasi hindi sa lahat ng tao ay okay lang mawalan ng 500 pesos or 800 pesos. Oo. Lalo na nung mga time natin na yun na parang bago pa lang tayo na nagtatrabaho, di ba? Parang gapang yun. Oo. Ako, medyo guilty ako sa sa laging drawing. Pero bukod sa wala akong pera, kasi yung trabaho ko, hindi ako regular. Bilang aliping sa gigilid dati, so hindi ko hawak yung schedule ko. Minsan magkakaroon ng shoot, magka-cancel ako kasi nga, walang papalit sa akin. Or kung meron mang papalit, mas gusto ko na ako talaga yung gagawa ng trabaho na yun. So, ayun. Pero, hindi ako nag-final. Yun, important yun, yung sinabi ni Tonet. Kasi dapat, kung hindi ka pa sure, wag ka mag-yes. Kasi, yung yes mo, panghahawakan yun nung nag-organize Pag yes yun. So, dapat, kung hindi ka pa sigurado, or wala ka naman talagang balak to begin with, sabihin mo na no. Kasi kung sinabi mo naman na no agad, wala na yung magiging problema dun sa nag-organize Wala ka na sa headcount. Oo.
Yun. Or at least siguro ano lang, titinan ko. Pero wag yes. Wait lang, parang Oo. ganun. Ay, pero minsan yun yung nakaka-irritate. Yung Titingnan. ko, pero wala ka naman talagang Oo. balak. Totoo. Diba? Kasi minsan ano tayo pag nag-yes tayo, parang caught up in the moment tayo na, ay, ako lang wala dito. Ako lang yung wala sa ano. Pero, yun nga, yung reality na later, ay, oo nga no, ano nga pala ako, may work nga pala ako, magpapaalam nga pala ako, hindi kami may-ari nung kumpanya namin. So, kung nagkayayaan na yung magbabarkada, tapos wala ka pang pera pero feeling mo magkakaroon ka in the future or whatever, or feeling mo kaya mong pag-ipunan, pwede mo namang paghandaan Madalas naman yung mga trips na ganito, hindi naman titipong bukas Matagal pa yan. So, kung gusto niyo talagang sumama, tapos kailangan niyo ng help para makapag-ipon, so, meron ding ganong feature yung lista na app na meron siyang tinatawag na savings challenge. Basta kung meron kang goal, amount na maipon, pwede mong i-enter doon. Kunyari ito, Puerto Galera travel goal. Tapos, pwede mong i-enter yung frequency. Kunyari, every sahod mo, every quincenas or every month, makakapagtabi ka ng 2,000 pesos. Pwede mong ilagay doon. Tapos, sasabihin niya kung magkano na lang basically yung kailangan mo or kung gaano katagal mo makukuha yung amount na target mo. If you have topic suggestions, please comment down below or follow us on Instagram, TikTok, Facebook, and Twitter at The Poor Traveler Single L. And kung gusto nyo namang makarinig ng mas mahabang kwentuhan about all things travel, meron din kaming podcast, yun yung The Poor Traveler Podcast on Spotify, and meron din yan sa Apple Podcasts. Kung gusto nyo tumawa lang or naghugas kayo ng pinggan pero nabubore kayo, meron kaming podcast ni JP Habak. Plastikan kami doon. Saang walang kandang podcast. It's a Spotify exclusive. And meron din akong sariling parang vlog on my travel stories. So sa Instagram, it's @nakaluwagluwag. Sa Facebook, nakaluwagluwag. Okay. And subscribe na rin kayo sa YouTube channel niya, Antoinette Hadaune. Wala yung laman, pero Subscribe na kayo. baka kapag dumaming subscribers, magkakalaman. Oo. Oo. And dito na rin, yung The Poor Traveler channel. Subscribe na rin kayo and tap the bell icon para lagi kayong notified whenever we have new uploads. Yes. That's all for now. I'm Vince. I'm Yosh. And I'm Tonette. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip Worth it! Ay, alam ko.